So ayan mga idol, yaong kami dito sa Misibis Bay Resort. Uyug-uyugon mo ba kaya na? Wow! Ayan, balab kami naman mga idol at makikita nyo kung gaano kaganda ang Misibis. Yan, welcome to Misibis, Kuya Cole and Kuya Bot. Ayan, sir, thank you so much. Shout out natin mga security guard ng Misibis Bay Resort. Ayan, sir, shout out. Ayan. So ayan mga idol, yaong nakitigil sa laog kang Misibis Bay Resort. Uyug-uyugon mo ba kaya na kayo? Wow! And syempre, digdingon na kita sa lobby mga idol. Ayan, isos, uyug-uyugon mo ba kaya no? Ano pa man, feeling rich kita ngunyan mga idol sa aldaw na ini. Ayan, may tagabukas pa mga idol kan sa tuyang isos, makasupuguntaan sa tuyang naka-chinilas pa. Ayan yung mga nagagandahan natin at nagwagwapuhang mga ka-idol. Ayan, thank you so much. Welcome reflection. Ayan, thank you. Para sa amin yan, ma'am? Yes po. Ay, wow, Kuya Bo. Paano ka? Dahil mong pati kami ka nakainom. Welcome reflection. Ayan, sige. Thank you. Kunin natin. Thank you so much. Wow, ayan mga idol. Thank you, madam. Thank you. Ayan, napakaganda ng Misibis talaga mga idol. May napakaganda pa tayong music. Wow. Hello, ma'am. Good morning. Yes, ma'am. Thank you. Hello po. Yes, ma'am. Ayan. Napakaganda ng mga... Ayan, mga natin ito mga idol. Masugid na tagahanga sa vlog natin. Ayan, so first time natin makapunta dito, ma'am. So thank you so much sa pag-invite, Ayan. Nakarabas tabi so taga Bulod. Digdi mag-iraray sa sa Misibis. Yes. Pero ang Bulod na very beautiful. Digdi lang ini sa Misibis Bay Resort. Na-stress reliever namin kasi kayo. Ay wow, may pa tayo. Pagkaon ka na. Thank you so much. Wala na. Ini ang simbolo mga idol kang Bicolano. Ang lada. Baluadaw po yan po. Ay, talagang kinaaw. Matagas. Ako man nga ang kunya. Ano ito ini? Souvenir ito ini. Aling Misibis. Basta mga uragon, maurag sa lada. Napano sa baka? Maluya sa lada. Ayan. Shoutout po sa gabos Ayan. Yes. Siyempre gabos na mga trabahante po digdi sa Misibis Bay. Lalo na po duman mga magagayon mga idol. iPhone 20. Ayun. Pigarong ko sa kunyan mo. Sorry. Contact number? Bako? Pirma ko? Sa birthday mo? Okay na may razor, ma'am? Here is our welcome graphic. Ay, thank you. Balak ka lang kang kuya bro. Sige po. Sige po, madam. So yan mga idol, dinaraman po kita digdi ni madam and sir digdi po sa Spice Market. Ayan, so wow. Ayan po si madam. Mangha. Bicolanong Bicolano. Kaya mo rin sa rin nakulaw rin Hindi kaya? Di kaya? Ayan, so no? Ayan, si Sir Kojak 2.0. Ayan, thank you po. Ayan very talaga, malinigon po talaga digdi sa Misibis Bay. Sa Spice Market. Ayan. So talagang talaga, very talaga ini. So, Ayan, and syempre kuya mo, sa lahat ng mga ka-idol natin, pag-like and share po nitong video natin kasi yes. para makita ng buong mundo na may Misibis Bay Resort dito sa Bakakay, Albay. Ayan. Kita nyo naman napaka-ganda.
Siyempre may mga rooms po sila dyan at mga kwarto na napakagaganda mga idol. Thank you. So yan mga idol, nandito tayo sa Presidential Suite. Ayan, so pasok tayo mga idol. O si kuya ko lang inutan na naman. Oh, siyempre. Abo, Ako Permin. na naman sa nanganan mayaman. What? Pirming nasa presidensyal. So yan mga idol, napakalinis. At syempre sa lahat ng gustong makita at ma-experience etong presidential suite ng Misibis Bay Resort nako. Dito po lamang yan sa Bakakay Albay. So proud si Kuya Colin Kuya Bot na merong 5-star hotel dito sa Bakakay. Uyug-uyugon mo baga iyan. Very beautiful na ang place at napakaganda talaga. Mga no arender akong kuligi si Agom, digdi ko bugtian. Once again mga idol, this is Misibis Bay Resort here in Bakakay Albay. Napakaganda at sulit na sulit kapag ka ito ay napuntahan ninyo. Maraming thank you mga idol sa pagsubaybay lagi kay Kuya Colin. Kuya Bot, have a good day. God bless.